So yun nga mga ka-right, time check, alauna na ng hapon. So magano tayo ngayon? Ito, tanggalin ko to, tibagin ko na to. Ito sa bintana. Ayun mga ka-right. Bagin na natin to. Trabaho. Makita na yung sana. Hindi pa tapos. Ano natin matatapos yun? Hindi nyo ano, Jay? Ano? So yun mga ka-right ko. May bintana ng ano. So dito kabila, gawin nating header din to dito. Tinrak na natin doon. So mapahalo lang tayo. Mapahalo lang ako. Ito kasi tadahan ko to. Gawa ko ng header para maganda na yung ano. O pambiga. Biga. Alright. So mabang tayo mga ka-right. Ay, nagpahalo kay Nuno para matapos ko to. Lagyan natin overhead ditong ano, itong dalawang bintana dito.
tayo pwedeng gawin ano pag ganito. Pwede na yun. Baka na sa loob.
iwan ko na lang. Kamu sana ako. Grabe din eh. Ay, may sinatin. Sana ako lolo. Ah, napunta ko na to. Saan? Tama? Natin ba tao? Kuya yan. Punta natin. Yan. Direksyon mo. Ato ako basta to bakal. No, to may bakal sa loob. Ako na to. Eh, lagay mo doon mo para mabay mo to. Meron doon. Ay, luwagan ko na to. Nakabanti mo. Lagi kaya ako lang. Mama na. Putol nga gusto mahaba na panalo. Maiksi yun na po. Oo. Kapag yung mga tulo, kapag ang bakal mo sabit na, ano may bitbitan ka ko ah. Tatlo ano? Dito pa. Putol pa. Dalawa. Hanapin ko yan. Ako na yan. Sabit na. Bitbitan sabit. Oo. Salamat. Putol pa pa.
tayo na. Bawa na tayo ito. Naman si Sarita. Ito na kamo, yung bintana. Malapit na. Buo na, may overhead na. Malapit na ang bintana. Pwede na akyatan. Kaunti na lamang. Patapos na. Okay na.
So ayun mga karay, tatapusin na natin to. Natin na lang. Hawakan ko yung camera ni Kagatcho kasi di makita yung mga kapugian nila eh. Nasa likod eh. Yan ang sinasabi. Dapat sa harap. Mga pogi, wala namang girlfriend. Sabon Punta kami doon sa ano. Banana view. Sabi. Tingnan namin kung magaganda na yung bunga ng lakatan. Takuha ng isang piling. Puntahan natin sila sa harap. Tama daw si Nuno para mabili. Hindi mahalo ah. Halo no. Halo block mo. Ay do kay ano. Ba't ko lang yung halo? Pampuno? Oo. Diba? Ganda nga. Ganda nga. Ganda nga. Huwag mo na lagyan tugta para matugtungan ng ano. Tama mo. Puro palitada na naman. Kuya Jewel, di nakatiis, tumulong na. Ayan po, sinarado na. Hindi na po makita yung Kuya pugian ng Joel dalawa. na bagalan sa gawa ni Gatcho. Tumulong na. Tumulong na. Tumulong na. Ganda yung ano. Halo block. Kaya agad wala kaming tansi. Oo. Sinauna kasi yung Halo Blocks nila eh. Sinauna. Sabi ni Silo. New generation yung malo pa. At itor ko, Nauna eh, ano eh. itor ko po kayo dito sa sa bahay ni Palawan. Ito na yung nagawa nga ni Gatcho. Ito, nagplastering na siya. At dito yung CR, napakalaki.
Ito magiging plano dito, lababo. Diyan, lababo. Dito naman, magiging terrace ata. Dito may terrace dyan. Ito kwarto ni Palawan. Kwarto ni Palawan. Yung unang ginawa nila. Siyempre, ikot tayo. Ikot tayo sa kanila. Yan. Ito na. Tapos na. Bukas, magbabakal na. Ano masasabi mo, Kuya Joel, sa bahay mo? Ay, yung laking pasalamat ko po sa mga sponsor na nagbigay sa kabahay ni Pinuli. Kabahay ni Palawan, sa bahay ko. Maraming salamat po sa inyong tulong. Noon. God bless po The sa best. inyong lahat. Sunod din ang gumawa. Ikaw ano? Yun, ang galing. Ganda nga. Salamat kila ano. Tumulong kay Jason. Aling Jason, salamat kay Kuya Pula. Salamat kay Kuya Gatso. Oo. Dinatawag Amoy. ganda nga. Oh. Dahil sa pinuri mo yung gumawa, May. Oh. lagi mo pupurihin para lagi ka may pira. 5,000. 5,000. Tumulong na Oh. si Kuya Gatso paggawa ng bahay. Binigyan pa ako. 5,000. Wala po kasi kaming bigas. Yun. Ayos. Ano, pambili ng bigas Pambigas-bigas. Oh, pambigas yan. No. Amoy. Mga patiin nyo rin ako para may pira kayo.